Pag pulis ang may kasalanan, binibaby baby. baby. Nag-init ang ulo ni Sen. Rafi Tulfo nilalang, sa pagdinig ng Senate Committee on Public palangin, Order palangin. and Dangerous Drugs kahapon. Kaugnay ito, palangin, ito na pagkakasangkot ng ilang miyembro ng Bulacan Police sa isang operasyon na walang search warrant noong isang taon. Hindi kasi nagnang search warrant. Palangin, walang warrant nung pumunta sila doon. Bingo! Noong last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. But they're assisting, ng Tonto Tung gila. Except kay ng warant, di ba? Operation. Ah, yes, eso daw ng Manchester po kami nung. Sa gitna ng panggigisa ni Tulfo, hindi niya nagustuhan ang pambibaby down ni Senate Committee K Chairman Bato de la Rosa sa mga sangkot na polis. Klaruhin natin, covered ng warrant yung suspect yes, na hinanap nila. Yes, sir. Hindi nila nabit bit yung papel. Yes, sir. Ngayon sinabi mo walang warant, pero nung i-baby ka, sabi mo eh, ko lang Hindi ko binibaby. Ay, grabe naman. May mga sugar baby pala ito mga ito. ako dito sa dalawang Mga tao na ito ha. kahit na mga dati ko ito mga tao Alam mo na, kita mo naman. ako yung ako gagalit dito sa kalukuhan nila. Ako lang, I'm just trying to explain. Maya-maya pa, hindi na nakayanan ni Tulfo ang pagkadismaya. Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Naka po, patay Hindi tayo dyan. Tinawag na insulto ni De La Rosa ang pag-walk out ni Tulfo. Alam mo, napansin ko lang dito, si Robin. Walang biro. Napansin ko dito na he is so, ano, peacemaker siya. Nung nag-walk out, tingnan niyo yung reaction ni Robin, ha? Tingnan mo, nakatingin siya, oh. Naku, naku, ayan na. Mukhang, mukhang, mukhang ano na. Mukhang gulo na to. Oh. Sorry, I have to walk out. Ah. Oh. Hindi ko kaya to. Tinawag na insulto ni De La Rosa ang pag-walk out ni Tulfo. Oh. Sinundan niya kaagad, tapos tinapik niya si Baton. Sabi ni Robin, ang blaha, ang baha. Easy. Kaya ko to, kaya ko to. Tapos bumalik siya dyan eh. The most insulting action. Ayan, bumalik na siya. eto na yung wala na si Tulfo. Pagbalik niya, sabi niya siguro. Ayan mo lang, pinasaya ko ng kalma si Tulfo. Easy, easy. Sabi na siguro. <laughs> Hindi, na napansin ko yan ha. Si Robin, iba, iba ano niya eh. Iba yung, uh, meron siyang ano eh. Meron siyang leadership na uh, punto. Alam mo yon Marunong ano, marunong bumalanse uh, bumalansi, ika nga. Kasi tandaan ninyo, if there is one thing na kahanga-hanga kay Robin, may stand siya pagdating sa mga issue. Di ba yung kay Ontiveros? pero may galang. Ma maano, uh, very, very respectful. He disagree with respect. Eh, yun ang medyo, hindi ko naman sinasabing kakulangan ni Tulfo, pero yun ang medyo nakikita ng iba na medyo kahinaan ho ni Tulfo. Si Tulfo, mainitin ang ulo. Medyo pagalit lagi. Eto naman si Bato, ang nakikita naman ng mga tao, masyado namang malamya. So, nung nagkasabay sila, eh magkaiba eh. Parang magjowang nag-away. Di ba? Kasi alam mo, minsan pag ang jowa magkaiba na ugali, minsan yung jowa mo yung siya yung malumanay, inis na inis ka, bakit malumanay siya? Ikaw naman yung mainit na mainit ang ulo. Di ba? Alimbawa, yung mga babae, pagka yung kanilang jowang lalaki medyo uh, ang bagal ng order sa restaurant oh. galit na galit na si babae follow mo na yung order natin ang tagal-tagal naman yan <laughs> eto naman si boyfriend wag na ah, wag na mas masado ka Masa easy ka lang ha? ka lang baby di ba Masyado, may... Hindi, siguro kursunada mo yung babaeng waitress kaya ayaw mong magalit do. <laughs> oh, di ba? Di ba? May mga ganoon eh. Ganun. Pero it doesn't mean may mali sa kanila. Ako, ang tansya ko dito, it's just a matter of style. Yun ang totoo eh. May ganun talaga eh. Ang style ni Bato, malam niya. Ang style ni Tulpo, pagalit lagi. I think it's more on misunderstanding. Honestly ah, I think it's really a misunderstanding pareho sa kanila. Kasi yung iba naman, makajudge naman, naiirta naman ako. Masyado na malam yan si Bato kasi. Siguro talaga bini-baby niya, bini-baby niya. Wala pa yan, hinug pa yan, ilaw pa yan, ilaw. Alam mo, pag pinakinggan nyo naman yung punto ni Bato, siyempre dati siyang pulis. Ayaw niyang, alam niyo hindi ko kasi pag ikaw, minsan kasi eto ha, pasensya na ho ah, pasensya na sa medyo babanata natin ng konti. Minsan kasi tayong mga tao, unless we become like them or we become them, eh, hindi natin alam yung dinadaanan. Hindi natin, alam yon. it's easy for us to judge some people kaagad-agad. Kasi nga, hindi tayo naging katulad nila. di ba? Diba? Marami sa atin ganun eh. We're so hard on many people, it's because feeling natin tama tayo palagi. Di ba? Tama yun. Meron ka namang punto doon. Pero always remember pa din na sometimes kailangan mo rin intindihin. A little respect, ika nga. Ang problema naman din, eto naman, ang nakikita ko namang strain kay Tulfo, e eh pag talagang nagalit siya, I mean kung talagang nakita niyang may pagkakamali, talagang pinupunan niya. Nagagalit po siya. Maganda rin naman po yun. Kaya nga, both of them should talk. Dahil pwede namang ayusin. Pareho naman silang may punto. Pareho naman silang may tama. At pareho din naman silang may mali. Yun lang naman po sa akin dun eh. Sa akin yun ha. Sa tingin ko pareho silang may mali. Pareho silang may tama. Nagkataon lang, hindi sila nagkasundo. Yun lang. Yun lang po sa akin. Hindi po sila nagkasundo sa issue na to. Okay? At Et, eto nga, ang kinagandahan ko dito, natuwa ako dito sa pagkukumbaba ni Bato. This is the kind of person I am looking for a good leader. Yung pagiging mapakumbaba. Yun ang totoo. It's for that kasama mo dito, mag-walk out, ka. Itinanggi niyang binibaby niya ang mga polis. Wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo dati akong chief PNP, fair lang ako. Ayaw kong uh, ma-accused ako na binibiyaybi ko kayo. Hindi na bumalik si Tulfo sa pagdinig, Pero pagkatapos nito, kinausap daw ni De La Rosa si Tulfo. Right after the hearing, uh, pinuntahan ko siya sa lounge. Ako nag-approach mismo. At ako ang humingi ng uh, paumanin. Uh, nag ako na sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin. Sinabi niya raw kay Tulfo na sana hindi na siya nag-walk out. Sana, huwag ka magtampo kagad. Huwag ka sana uh, magtampo. At uh, sana nagkuhan ka muna, nag humingi ka ng one minute uh, suspension at kinausap ako, mag-usap tayo para kung anong go how you want this uh, to go, yung investigation. Paliwanag daw ni Tulfo K. De La Rosa sadyang nainis lang daw talaga si Tulfo sa pagsisinungaling ng mga pulis. Ayaw daw ni De La Rosa na mag-away sila ni Tulfo. If you say tamang asal ba, uh, I cannot, as, as for now, I would like to, I would like na uh, not to comment on that. Ayaw kong, ayaw kong, ayaw kong uh, mag-away kami. 24 lang kami senador dito, magkikita kami araw-araw. Hindi maganda na, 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 merong bad blood between us. May mawawala ba sa akin kung magpapakumbaba ako? Yon! Sa huli, nagdaayos naman na ang dalawang senador at magkakaroon pa ng susunod na pagtinig. Muli namang nanindigan si Bato na wala siyang kinakampihan o kinukonsin. Yun ang gusto ko. Panalo ka doon, Bato. Ayan kasi yung problema sa ibang leader ng bansa natin. Yun ang totoo. Problema yan very hard for them to admit pag nagkamali. Dito, alam mo yon nags nag-sorry siya not because of anything else, not because sa tingin niya mali siya. It just ayaw niya ng gulo at nagpapakumbaba na siya. Sabi nga niya, ano ba naman nang mawawala sa akin pag nagpakumbaba ako? Alam mo, panalo yon Panalo yon Ayan ang gusto kong klase ng leader. Marunong tumingin sa Pagka medyo sa tingin niya, eh, eh, hindi mag, hindi ano, na, although some people would look at it as weakness, di ba, minsan. Kaya lang remember, alam niyo yung salitang meekness, M-E-E-K-ness. It, it, it doesn't mean, oh, no, eh, hindi ka marunong tumanggap sa pagkakamali mo. Meekness is strength under control, ika nga malakas ka pero kontrolado mo. Pag ikaw kasi, malakas ka at hindi mo kayang kontrolin yung lakas mo. Anong tawag doon? Pride. Ego. Ayun ang meron dito kay Bato. Kaya ako dito, na, na totoo lang ha, kung akong tatanungin mo dito, mas nagpogi po sa akin si Bato dito kesa kay Tulpo. Although, may punto naman si Tulpo pero yung ginawa kasi ni Bato, mas humanga ako doon. Yun lang sa akin na uh, mas humanga po ako sa ginawa ni, ni, ni Bato sa kanyang pagpapakumbaba. Dahil dyan. Oh. Sabi ko sa inyo, mga kalbo, ano eh. Mas maayos eh. Kayo na kung bahala uh, humusga. Pero kanya-kanya ho tayong opinion eh. Hindi ko tatablay yung opinion na gusto nyo si Tulpo, gusto nyo yung iba. Ako, kasi sa totoo lang, yung unang awayan nila, kaya hindi ako nagkomento ka kagad, kasi pareho naman silang may punto eh. Nakita ko, napanood ko kasi yung ano eh, yung, yung Senate hearing. May part talaga na si, si Senator Bato, medyo, uh, kahit naman sa ibang hearing eh. Ah, uh, hindi na nag alam mo nakailang hiring na si bato, di ba? Na minsan nagrereklamo tayo kasi yung question mo, i-follow up mo. Mali yung sagot eh, I-follow up mo. Minsan hindi niya ginagawa 'yon. I I, I don't think it is uh, intentional, but maybe hindi lang siya ganoon kagaling pagdating sa pambabara. Hindi niya na nahahant yung pambabara ika nga. Kasi minsan nagpapalusot yung kausap hindi niya nakikita na nagpapalusot. Yun ang problema minsan kay Bato. Okay? Ang kay Tulpo naman, which is yung nakikita ko rin, katulad ng nakikita ng kapatid niya, na minsan naman ayaw bigyan ng oportunidad yung kausap. Tama si Ben dun eh, kasi sinabi niya, na minsan ayaw niyang bigyan ng oportunidad yung kausap. Pero at the same time, kaya nga balance eh. Alam mo, minsan, kailangan mo yan sa Senate. Honestly ha, minsan kailangan sa Senado yan eh. May kailangan mainitin ng ulo, may kailangan malamya, may kailangan ganito. There will be balance. Ika nga, sa relationship ganun eh. Dapat balance. Isipin mo para kayo mainit ang ulo. Magjowa kayo para kayo mainit ang ulo. Pero ang pangit naman kung para kayo malamya. Huh? Anong gagawin natin sa anak natin? Pabayaan mo na lang yan. Okay lang yan. Hindi, di ba? Minsan kailangan mo ng balance. Ika nga. Sa pamilya, yung tatay yung bad boy, tapos yung nana yung uh, medyo mabait. Oh, minsan naman, yung nana yung demonyo. Demonyo talaga. Hindi kasi, di ba, yung mga anak minsan pag nagalit, masabi, lalais na nga ako sa demonyong bahay na to. Demonyo talaga.